Mga espre, nandito po tayo ngayon sa isa sa mga pinakalumang simbahan. Dito po yan sa Pangasinan, and to be exact, nandito po tayo sa parokya ni Saint Dominic, at ito po'y matatagpuan sa San Carlos City, Pangasinan, na una pong nakilala at pinangalanan bilang Binalatongan. So titingnan natin dito sa lumang simbahan na ito kung mayroon bang mga nakalibing na, alam mo yun, mga maimpluwensyang tao, mayamang angkan. Kasi karaniwan sa mga lumang simbahan na katulad nito ay meron talagang ganun inililibing sa loob ng simbahan. Si Doña Tomasina Claudio. Don Vicente Ferrer Ipadlan. And then dito si Don Pedro Versosa de Macaraeg. So 1918 siya nang namatay. And then ang puntod ni Justina Velasquez. So nandito na siya noong 1915. And then sa lahat ng mga nakita natin na mga puntod dito, mga S-friend, siya yung rectangular, yung lapida. Tapos as in may disenyo yung DOM niya. Ang ganda rin eh. Anyway, siya si Marcelino Lim. 1900s pa. Tapos may mga disenyo din yung lapida niya. And then dito malapit sa mismong altar, ito na, nandito yung puntod ni Mauricio Galvez. And actually ito parang Pangasinan, di ba? Pangasinan language. So ayun mga S-friend, actually hindi din namin ina-expect na meron din tayong nakita kahit papaano na mga libingan dito po sa loob mismo ng isa sa mga pinakalumang simbahan sa lalawigan po ng Pangasinan, which is ito nga po yung parokya, yung parish po ni Saint Dominic.